The reason why I bought this one because hey guys, welcome back again sa aking YouTube channel. It's me, Mrs. Reg. And kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please click that subscribe button para updated ka sa mga videos na i-upload ko every week. And guys, yes, finally, as you read on my title description above, is we will do some unboxing my new home decor from Shopee. And yes, I'm so happy na dumating na siya. And actually, 3 days ago lang siya dumating sa akin. And hindi ko talaga siya binuksan para sabay tayong magre-review nito kung okay ba siya or hindi. So, let's start the unboxing. So, yes guys, eto na siya. Eto na yung box na. Yes, ito na yung box na dumating sa akin. Medyo maliit lang siya sa inaakala ko. Yun nga sinasabi nila na expectation versus reality. So, kaya titingnan natin kung pasok ba sa expectation natin, and yes, kung anong kahihinatnan ng binili natin dito sa Shopee. And note, first time kong umorder sa Shopee na pang home decor kasi minsan bumibili ako sa Shopee is yung mga RTW. So, yes. So, bubuksan na natin kung ano laman nito. And guys, I will leave the name of the shop here. Here ko siya ilalagay, the name of the shop para mapuntahan din siya kung nagustuhan ninyo itong item na nabili natin. So, let's start this one. Yes. And yeah, ayan na siya. Tada! And guys, actually nabili ko siya for only 666, and plus may shipping pa siya, so naging 400 plus. May shipping siya na 100 plus, so naging 746 na siya. So, yes, eto siya. Oh, may kasama pala siyang meron siyang kasamang bulb. Buti naman may kasamang bulb kasi pag walang bulb talaga, ewan ko na lang. Pero, pwede naman tayong bumili sa labas ng bulb, diba? So, yan. We have some bulb. Meron tayong bumbilya. And, so I messaged the seller. Nag-message ako kay seller na paki-secure ng bubble wrap para safe siya, hindi siya masira. So thank you seller for granted my wish. Charot. So, ano ba? Parang hindi ito pabubuksan nila ha. Bubble wrap talaga. So, ayan. So, actually guys, ito, may 3 options ka. 3 variation ka na pagpipilian. The wheat, sunflower, and the flax. So, I choose the wheat. Naka-plastic siya, and etong wire. So, medyo mataas yung kanyang wire. So, yes. Actually, guys, nung nagsuscroll ako doon sa shop na binilhan ko, before ako napunta dito sa shop na to, is nakakita na ako sa ibang shop na ganito din ang style. Pero, yung stand niya, hindi ganito yung parang aluminum ata ito. Ito, parang aluminum siya, yes. Yung first ko na pinuntahan na shop is hindi siya ganito. Ang ganito niya is, wood. Kahoy siya, yes. Kahoy siya, and napaisip ako
kung yun ang bibilhin ko, and mas okay sana, 'di ba? Pero inisip ko, baka sa katagalan ng wood, baka mag-ano siya, baka anong tawag diyan sa Tagalog, sa Bisaya. Sa Bisaya kasi is, sa Bisaya ang tawag namin dito sa Bisaya is baka magabok. Basig magabok bitaw siya, madugayan. So naisip ko, so bili na lang ako nito kaysa nung sa kahoy. So I made up my mind na ito na lang talaga yung pinili ko. And yes, madali lang din siyang linisin kasi pag merong parang kung merong mga alikabok dito na nakapatong, pwede na natin siyang i-filter dust or i-wipe lang ng tissue. And next is this. Wait. Oh my god. Nakikita ko sa mga reviews sa Shopee, is parang ang lalaki nila, 'di ba? 'Di ba dito sa video parang ang laki niya, pero sa personal hindi siya ganung kalakihan. Meron siyang length and width na sukat niya dito is 11.5 cm ata siya. And then dito sa length niya, I don't know, nakalimutan ko tingnan sa shop. But as you can see, isang dangkal lang siya. Isang dangkal lang talaga siya. So okay lang din naman siya sa liit niya, cute nga. So thumbs up sa seller and sa Shopee. And yeah, the reason why I bought this one because yung lampshades namin is nasira na. So medyo matagal na din siya sa amin. Mga 4 or 5 years, mga 4 years na siguro or 5 years ng in the service of our family. So, sa katagalan, bumigay na din siya, nag-resign, and after that, hindi ako agad nakabili ng bago kasi, pag pupunta ako ng city, nakakalimutan kong pumunta, magtingin-tingin. So, wala. Hanggang sa naabutan kami ng lockdown, naabutan tayo ng pandemya na hindi na makakabiyahe, bawal na lumabas, wala na mga mall open. So, ganun. So, naisip ko, why not look into online shop, like shop. So guys, tapos ko na siyang i-assemble, and hindi naman pala siya ganoong kahirap i-assemble. So, sarili ko lang yung pinahirapan kong mag-assemble. So, and there she goes. Ang ganda niya. And yeah, ilalagay ko na siya sa kanyang dapat kalagyan. And I'll leave on the description below yung name ng shop niya and the length of this lampshades para alam nyo ang kanyang sukat niya. So, for watching of my mini little unboxing of my new home decor haul from Shopee. And please don't forget to like, share, and subscribe. And please don't forget to click that notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko every week. So until next time guys, thank you for watching. See ya! Bye!